Dapat na kayo natin nagagit. Gabay yun, ipawin, may dating servisyo. Ipawal! Sino kayo? Kayo, wag man may vice governor ko. Noel na ka. Sino ka niyo agagit? Saksakay, support member kayo, agagit. Nicky Boy Reyes, ang pitong takbo niya na po bilang governor, supportahan ko natin. Wadya, si Mayor Junel at si Vice Mayor Benji Kumon. Huwag niyo po kasana kami pag-ihiwalayin. Sa suporta po ng ating API Party List nominee, Gogama, number 1, 2, 3, gawal kayo namin para dyan barangay nyo. Pero huwag po natin kakalimutan din yung para po sa ating probinsya. Magabay yun talaga, bukan yun. Barangay Bakaba, magabay yun talagang pawin. May dating servisyo para kabalayan tayo sa gobernadoryo, Governor Pogi Espino. Kasama po natin nanay, Mayor Mel Espino, former congressman dyan sa 2nd District, former Governor Amado Tutaan Espino Jr. Balbalang salamat, Barangay Bakabak sa iter yung suportad pamilya. Nakaukulan na nagagay katatukuran. Magkaisa po tayo para maibalik yung serbisyo at pagmamahal po sa ating mga kababayan. Yung pagmamahal po sa pangalan ng probinsya natin, ang pangalan province ng Pangasinan. Masanto si Rabis Sigay. Gobernador, ngayon naman po siyempre ang kanyang pong partner, mga kababayan, hindi magtiba, ayaman sumagmaliw ang tabay ng Governor Pogi Imanol Capitolio, itabintiba ang Vice Governor tayo, hindi magtiba, Vice Governor Noel Nakal. Thank you. Masarap sila yung pinagagin. Kabarangay, Barangay Bakaba. Of course, iba't ibang taon na lang ito partner mo. Ako lang usgan. Kasumpal ko man salita mo, sabihan patik ko. Actually, urutan nila yung lanang dan lapot sa may kabosan. Usilan kami ng tandalan. Kapuka. Noon sabihan, pati katong tampon. Talaga naman natin nilang gagawin nila. Tapos hahapulan rin. Dakil niya, espidyo minatan kabalayan. Kaya sa katon nanti. Kaya Kiran tayo na, mas kumunawa. Imbalikan mo na yung pupugi. May partner ko. Patawa. Ande. Talagang Timing na siya. Timing. espidyo rin. Wala man ay asin to may bulak sauce. Kakwanta. Ano man eh. Asin. Panantin. Tagaruli. Ay, kay Batura. Sinakarya mala. Takabat tayo. Sabi nila na may barangay, bangay, wala sa biti, tapi Baku-baku. iba kami ay may gidak ni ang pati, ang Panginoon Kapitolyo, at tayo ay gobernador tayo ang talaga makulit-kulit. Ulad ang nagkabusa di ang naglabi manusia kami ang tulay oras. Tama? Hindi. Of course, Oy, inumpok na mata. bilang upang na yung pagka salis kayo yan balay na pagkayon. Of course, say, ilang araw tayo. Yan ang mayor na dyan ng congressman na natanong ko yung lamat. Yan mayor tayo at balay na pagkayon. Mayor Joel Espino. Of course, I am partner ko, Vice Mayor Rogelio Benji Madriguera. And of course, may konsihalis na sa Korean Bayan na kumon pangkakasakyan kayo kumon Bohog Street kumon Zatan Agad Kimira.